welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update ka sa aking susunod na video. So ayun guys, for today's vlog, ituturo ko sa inyo ay kung paano maglagay ng popular uploads sa ating mga YouTube videos. So keep on watching! Okay guys, let's start. Punta lang kayo sa Chrome. Ayan, tapos click nyo yung YouTube. Ayan, tapos click nyo yung maliit na picture. Ayan yung profile nyo. Tapos punta kayo sa your channel. Ayan na guys. Tapos click nyo dyan yung customize channel. Ayan. Ayan. Tapos click nyo yung parang settings ng maliit. Dapat yung customize the layout of your channel. Dapat ano yan siya, naka-ganyan. Tapos save. Pag hindi siya naka-ganyan guys, hindi mo maka-customize yung channel. Hindi natin malalagay yung popular uploads. Ayan. Tapos, kita nyo yung nakasulat na add section. Click nyo yung add section. Ayan. Tapos, yung select a content. Ayan. Ayan na guys, yung popular uploads. Ayan. Tapos, ban nyo lang yan. Lalabas na yung mga popular na uploads nyo sa YouTube videos. Ayan. Andyan na yung sa akin. Tapos, if ever gusto nyo pang magdagdag, para sa akin, mag-a-add pa ako ng section. Ayan. Select a content. Ilalagay ko rin yung sa akin. Yung sa akin yung palit ulit yung mga created playlist. Ayan. Kasi mas maganda pag yung channel natin organized guys. Kasi pag hindi siya yung kagaya kanina na wala siyang popular uploads, kagaya nito playlist, lang, yung makikita lang sa YouTube videos nyo yung uploads nyo lang, yun lang. Pag sinerch nyo yung YouTube nyo, ilalabas lahat ng uploads, yung latest. Kaya mas maganda pag nakalagay din yung popular uploads, tas playlist. Yan. Tapos, check natin sa mismong YouTube application ng phone. Kung ano makikita natin. Sobrang dali lang guys. So, ito, bagay ko gawin sa mga walang laptop. So, sa akin yung sira na yung laptop namin. Kaya, doon ako gumagawa doon ako nag-edit ng mga dapat gawin ko sa YouTube. Ayan na guys. Ayan yung YouTube ko. Uploads. Tapos, ayan na guys. Popular uploads. Tapos, yung created playlist. Diba? Organize siya. Maganda siya tingnan. So, ayan guys. That's for today's video. Sobrang dali lang ng ating tutorial for today. Sana may natutunan na naman kayo. And don't forget to like and comment down below. And subscribe na rin kung bago ka dito sa aking YouTube channel. So, ayan guys. Thanks for watching. See you in my next video.